Magluluto tayo ng chicken biryani. Fried onion. Yan. Tapos, yan, nilagang itlog. Yan ang kamatis with potatoes, yogurt, at coconut oil. Ayan siya. Gamitan natin ng extra virgin olive oil at saka coconut oil kasi wala tayong jig oil. That is the chicken with mamarinate sa yogurt and garam masala at saka chili powder. Lalagyan ko pa ng ibang ingredients yan. So ito yung pinagprituhan ko ng onion. Lalagay natin yung potato. Iba-brown lang. Ayan. Tapos yan, nilagyan ko na ng fried onion. Nag-iwan ako ng para sa garnish ni mamaya. Yan siya. With garam masala, yung yellow powder, at saka chili powder. 2 kilo itong chicken ko. So, nilagyan ko ng 3 kutsara na garam masala at saka 2 spoon na chili powder. So, yan, nababrown na yung potato. Tapos, yan, nilagyan ko ng 4 na tomatoes, chopped tomatoes, and ginger puree. Tapos, yan. Ayan. So, about 1 spoon of ginger puree and with the yogurt. So, yan, mainit na yung oil. Lalagay ko na itong chicken. Kumukulo na rin yung aking egg. So, ayan na siya. Nilagay ko na yung chicken sa mainit na mantika. So, we have to wait for a while. I will add cup of water to cook for it. Then we have to wait until it cook the chicken. So that is my pan for the rice. So get ready to rice. Ayan, dahil walang ghee oil, gagamitan ko na lang ng extra virgin olive oil. Ayun, tapos ito naman yung kanyang bay leaves at saka cinnamon stick at saka cloves at saka cardamom para sa rice natin. Okay natin doon. Ayan siya. Sabay-sabay na sila doon. Mabango na yung cardamom at saka mga cloves na naghalo-halo. Ayan, lagyan na natin ng tubig para kumulo. Para pagpakuluan ng bigas yan. 4 5 6 cups na tubig para sa boiling rice. Tapos ayan na siya
Ito na yung chicken ko. Hindi pa siya luto. Madami pang tubig. Panulit natin. Habang nag-aantay sa tubig na. Tapos ito naman yung 2 cup of rice, basmati rice, na ilalagay ko dyan pag kumulo. Hindi pa nakulo yung water. So, ayan siya. Like it. Check na natin yung chicken. Oh! Hanggang sa mag-dry siya, hindi pa luto yung chicken. Keep it in boiling for a while. Ayan, malapit nang kumulo yung water. So, lalagyan ko ng salt. My biryani. Na. Okay. Ayan, the water is boiling na. So, lalagay na natin yung rice. Tapos half cook lang dapat. Half cook lang ang kanyang pagkakaluto. Yan. Oh. Yung rice na kumulo. Yan siya. Malapit na. So guys, yan na yung rice na drain na. So, kikita yung cardamom doon. Yan siya. Half cook lang siya yung rice. Yan, lagyan na natin yung potato natin. Tapos yung egg. Lagyan yung egg. Siya. Susunod na natin yung rice. Siya. So, lalagyan na natin itong rice. Yan siya. Good.